Yeah! Hey guys, it's Jean. Welcome back to my YouTube channel. For today's video is going to be an unboxing of our dun-dun-dun-dun, as you can see on my title, you probably know what I am going to unbox. But tada! Oh my god! Tada! Oh my god, I'm so excited. So, for today's video is going to be an unboxing of my first Louis Vuitton bag. Ayan guys, yes, this is my first Louis Vuitton bag. Oh my gosh, baby, my baby. So, binili ko to as in ngayon lang talaga guys, which is ma-upload itong video na to siguro next week na. But today is October 13. So, ayan, yung ating paper bag. Paper bag, pack na. O, diba? Kung alam nyo lang, guys, sobrang excited ako. As in, kung nakita nyo yung aking previous vlog, pumunta nga ako sa mall para i-check dun sa Louis Vuitton store kung meron ba sila. At least, makita ko man lang siya before I buy it. Kasi gusto kong makita siya personal. And then, saka ko siya bibilhin. I was really lucky na meron sila nito. Sa online, guys, bihira na lang to siya makikita. As in, inaabang-abangan ko talaga to sa online. Check ako ng check kung meron ba silang available. And I think it was yesterday. That was the first time na it was available for like until now, available pa rin siya sa online. So, it's been like 24 hours. So, that was the first time na available siya for that long. Kasi sometimes, pag chine-check ko siya, ilang minuto lang guys, nawawala na siya. But anyway, enough na tayo sa kuda-kuda natin. Ayan siya ulit, o diba? So, tandararon! Uy, nabalagtad pala to. Oh, tok! Ayan yung ating bag! Oh my gosh! Oh my gosh! Siguro sasabihin ng iba, grabe naman to siya, grabe naman to siya, super, OA na yung reaction niya. Pero, guys, this is my first Louis Vuitton bag and I work hard for it. Charot, I work hard for it. Pinangarap ko lang talaga to. Bakit naiiyak na ako? Ano ba yan? Ayoko maiyak. As in, pinangarap ko lang talaga to siya, guys. Nung una ko tong nakita, sabi ko, someday, bibilhin talaga kita. And then now, nandito na siya. So, before ko siya i-open, guys, I just wanna throw a quick disclaimer na hindi po ako nagbrabrag. I just wanna share with you yung aking excitement na makuha itong bag na to for, alam mo yun, ang tagal ko itong hinintay. Kung ayaw nyo sa ganitong video, skip nyo na lang. But first, muna natin to, kung anong laman ng ating pa-sobre ni Mayors. Here is the receipt. Ayan, Louis Vuitton, ganyan-ganyan. So, we will keep this one. Sobre pa lang, pak na din. Let's unbox it. My God, this is gonna be so satisfying. Paano ka ba i-unbox? Ayan. Oh my goodness. Oh my goodness. Tada! Ayan na yung bag. Papunin na natin siya sa box. Oh, pack. So, I will definitely keep the box for in case, alam mo yun, kung may plano akong, alam mo yun, ibenta siya. But I don't think ibebenta ko to. Char! So, it says there, Louis Vuitton. And then, ano ba talagang yung kinuha mo, te? Guys, this is it, pansit. Yan! Oh my God. This is the Multi Pochette Accessoires. Ewan ko, I'm not really sure if I pronounce it right, but ayan siya guys. So, ito yung tatlo sila, bale. So, isa, tapos isa, tapos, yan. Itong malaki, ito yung pochette. Ito yung mini pochette. Ito yung round coin purse. Ayun siya. Wala talaga akong kaalam-alam, guys. Alam ko lang, gusto ko siya. O, diba? So, ayan yung itsura niya. So, bibigyan ko lang kayo ng 360 view. Char! 360 view. So, ayan siya. Tapos, dito. Ayan.
Tapos ito yung pa-coin purse. Tapos ulit, yan yung harap. So, sa harap may nakalagay dyan na Louis Vuitton. So, yung kinuha ko ay yung khaki or yung kulay green na strap. So, ayan siya, yung strap niya. Ayan. Later on, ilalagay natin siya dito, i-attach. So, meron ditong mga ganyan, papel-papel. So, this was made in USA. Ganyan lang siya kalaki. So, kung gusto ko siyang gamitin siya lang alone, pwede. I-attach ko lang yung strap. Ganyan lang. Siya lang, isa. And then, ilagay natin yung ating coin purse here. Ganyan. Meron siyang paganyan sa loob. Pero itong isa, wala. So, ganyan lang. Pero, as you can see, kung gusto mo na siya lang yung gamitin mo, pwede mo siyang gamitin siya lang using itong chain na to. Tapos, ganyan lang natin. O, back! Diba? Madam na madam. Ayan yung ating coin purse. Ayan siya. Ganun. So, ayan. Gold yung ano niya guys, yung hardware niya or yung mga zipper niya, ganun-ganon. So, may nakalagay LV. So, ganun lang yung itsura niya. Ayan. Ayan. But then, if you want to use all of them, then, ikabit mo lang to siya. Actually guys, ang tagal ko na talaga tong gusto. Panay sabi sa asawa ko, I want it, I want it. Tapos yung nagkaanuhan na, nabihira na lang siya makikita. Palagi na lang ako nag-check sa online. Pag meron siya available, tinitext ko palagi yung asawa ko, my love, it's available, it's available. Ganyan yung itsura niya guys pag ikabit mo siyang tatlo. Ayan yung magiging itsura niya. And pwede ko din ito i-adjust itong strap kung gusto ko na magiging mahaba talaga siya. Papakita ko lang ulit yung bag. Ayan yung strap. As in, ayan. So, khaki or kulay green siya. Yung isa is light pink. And then, ayan yung coin purse. Ayan siya. Ayan yung ating mini pochette. Tapos yung chain na kasama. And then yung pochette. Sobrang pasensya na guys kung hindi ko masyadong napakita ng maayos kasi hindi naman ako sanay sa ganito na, alam mo yun, meron akong video na unboxing pero hindi ako sanay na mag-unbox ng ganito kamahal na bag. Matagal ko na talaga to siyang gusto, as in yung pagkalabas ata ng bag na to and then nakita ko siya. Sabi ko, someday bibilhin talaga kita. So yung time na meron na akong trabaho, sabi ko talaga sa asawa ko, my love, I will gonna buy that bag someday. A year ago din, nung sinabi ko na ngayon na meron na akong trabaho, I will buy that bag. I got this bag for $2,004.15. Included na dyan yung tax. Yung bag itself is $1,860. Alam ko, last year ata guys, mas mura pa siya. Siguro mga nasa $1,700. And then, bigla siyang tumaas ng siguro mga $100. So, sabi ko sa asawa ko, gusto ko nang bilhin bago pa yan aabot ng $2,000. So, nung pumunta nga ako sa store guys, tapos tinanong ako nung nag-assist sa akin na ano daw yung hinahanap ko na bag. So, sinabi ko talaga agad na yung Multi Pochette. They even have the other color, the color pink. Ayun, kinuha niya din yung kulay pink. And, pinatry niya din sa akin. Actually, i-insert ko dito yung picture nung trinay ko yung kulay pink. And after that, I asked her again kung meron ba sila nung Clapton na backpack. And then, she said, it is actually in the, in the shelf, naka-display. Sabi ko, really? Actually, guys, yun talagang backpack, yung Clapton talaga yung unang gusto ko talagang bilhin. And then, when they released this one, sabi ko, yan na muna. Sabi ko kasi, alam mo yung itsura niya, masusuot mo siya kung kailan mo gusto. Pwede ka mag-shorts, tapos suotin mo to, i-partner mo to, or naka-jeans, tapos ano lang, plain shirt, ganun. As in, parang pwede mo siyang ibagay sa lahat ng outfitan mo ba. Kinuha niya yung Clapton bag and then nasukat ko rin siya. And now na nakita ko siya in person, as in, sobrang ganda niya. Muntika na akong sabi ko, ito bang Multi Pochette yung bibilin ko or yun? Tapos sabi nung nag-assist sa akin, if I were you, I will choose the Multi Pochette kasi nga, bihira na lang daw nakikita. Kaysa daw dun sa
backpack na always lang daw yun available. So, tama naman siya, guys. Anyway, that's it for our Louis Vuitton unboxing. I hope nag-enjoy kayo sa video na to. If you did, please don't forget to like and subscribe if you haven't already. And I will see you guys on my next video. Bye!